Hello guys! Good morning! I-off ko muna yung electric fan. Hindi na ingay. Today is... What's today? Monday. Today is Monday. And kahapon, meron kaming trabaho kahapon. Sunday. So, diliktad namin today. Monday kami mag-ano. So, meron kaming pupuntahan ngayon. Party din to sa Small Hagri. Pero, yun. And nagluluto ako ng aming baon kasi magbabaon kami syempre para makapagtipid din na makatipid din tayo. And tutupiin ako din, pero mamaya ko yan tutupiin kasi maaga kaming aalis. And actually pero kami i-deliver doon. Ganoon naman lagi yung ginagawa namin, pero kami i-deliver doon. Hello guys! So, ang ginagawa namin guys, pag magpupunta kami doon, meron kaming delivery. So, diretso na kami sa aming pupuntahan. Kung saan yung delivery, doon kami pupunta. And, yun, parang family trip na din. So, yun yung ating gagawin mamaya. And then, nagluluto lang ako. Nakapagsain ako kanina, nagluto ako ng barbecue. Ipakita ko sa inyo. Yan. Nagluto ko. Binrito ko lang yung kasi mahirap mahirap magpaypay sa labas, mainit. So, yan siya. Pinrito na lang namin. Ito yung baon namin mamaya, guys. Ayan. Hinaan ko lang kasi malakas yung apoy, nasusunog bigla, hindi pa luto. Hello guys. So, ngayon, tapos na ako magluto. Dahil magbabaon tayo ng kanin. So, ang gagawin natin, ayan yung ating barbecue. So, tcharan! Sorry sa buhok ko guys. Mag-aayos ako ngayon. So, ito yung kanin. Ayan. Kanin is alive. So, Paano ba man? tingnan nyo. Ano siya dahil? Nabuo. So, ilalagay natin itong tatlong tawag dito, tatlong spoon. So, ito lang yung gagamitin ko kasi kanin naman to. Hinahanap ko kasi yung pink na ganito ko, hindi ko makita. Ayan. So, ganyan lang gagawin natin. And then, ito namang isa, itong isang ganito, ito sa barbecue. Lalagay ko tong barbecue dito. So, sakto-sakto siya. So, ito yung aming ulam, guys. Kasi, ayun, para makatipid naman tayo sa ulam. Tsaka masarap naman yung ulam. Ay, yung sauce. Lagyan mo ng sauce. Lagyan natin ng sauce. Ay, halang mo ng sauce. So, lagyan natin ng sauce. Wait lang. So, ito yung sauce. Sito. Sa sito nilagay. So, lagyan natin ng i-mix, muna natin. Diba? So, lagyan natin. Ay! Wala man. Ato lang sa cellophane. Diba? So, yan. Cover. Tshireng! So, yan na yung ating baon. Yan. So, bongga na. So, si Hagrid excited siya. Nagbigay si Hagrid. Kami na lang ni Papa yung hindi. So, maliligo muna ako. And also, let me see, si Apo, ang anak, bye. Ayun, nagbihis na. Kuwara gunin towel, di rin ako yan. Hindi lagi na masabit dito. Ayan, hello guys. Nakaligo na tayo. And may yung electric fan. Ayun. Nalinis ako mo? Dito lang yung mag-vlog ko. Ikaw. So, ang ending guys, dito na namin siya kakainin sa bahay yung bao. Kasi anong oras na
natagalan si Papa gumawa ng ano. So, dahil nagugutom na siya, dito na lang tayo kakain sa bahay. So, dito na lang tayo kakain yung baon natin. O, diba? Ganda. Okay kayo. Mga salimpan. So, nga gawin natin doon, snacks na lang yung ating bibilhin pagdating doon. Kasi for sure naman, hihingi naman talaga sila ng snacks for snacks, diba? And, yun yung ending. So, kunin muna natin yung ating ano. Ilabas na lang natin ito. Na? So, ilabas na lang natin yung ating baon. Tapos pala guys, tinry ko to. Bago ko tong ano, nabili. Go-Go shampoo bar. Ayan. Tinry ko ngayon. Pero hinati ko kasi parang ano siya, mabilis siyang malusaw. Kasi parang masyado siyang malambot. So, half lang yung ginamit ko. Ano siya? Parang kung ano, dry talaga yung buhok. Parang maganda to. Maganda siya kasi pang ano siya herbal hair care. Ayan. So, okay siya. Try natin. So, ilabas muna natin. Ilabas sa kahon yung ating vaon. Dahil ang ending, dito lang din naman kakain, no? O, diba? Ang ganda. Galing. Ang galing-galing. Pasang water ka. Pasang water, please. Grabe ka doon. Asaha gani. Ayan guys, kain muna tayo, no? Kasi si Papa, nanginginig yung tuhod niya pag hindi siya nakakain. Kasi minsan naninipasan siya ng gutom. Pasari na ng CR pang be. Ayan, pag naninipasan siya ng gutom, mag-ending yan. Masakit yung dito niya, kasukasuan niya. Kasukasuan ba ito dito guys? Kaya kailangan na namin kumain. So, Mama! Joker. Ma! Mama! Ano baso? Ha? Narito? So, ayan. And, syempre, favorite ko to guys. Ito. Pag kumakain kami, nilalabas ko. And nilalagyan ko to ng ice para sobrang ginaw, malamig talaga. And sobrang gusto ko siya. Bawa ni Ma. Kaon, gantan. Ato bang matay? Muna akong kaon ko to ng ngapon ko hotdog. Si pagwapo. Ako may gwapo din ni. Horrible yung suka pang. Much better. Ay, katanang. Say it. Puro kumiyate. Tulog naman. Pag di ko luar niya mga pagtug na cellphone ko, kita nga. Init. Kita luar ka init. Init nga. Kuan. Tubig. Kita luar ka init. Tubig. Ang plano, Mick? Sarang si plano ni mo. Hindi mo na po. Kaunong dahan-dahan pandoa. Kaunong dahan-dahan ka pan. Will spray. Tumigay mo. Full tank. Ayan guys, tagas muna kami dito. Sa tubig pa be? Tubig na po. No? No? Grabe. Hindi po mo. Ayun guys. Hi ma. Bibi. Gina. Guys, ito na yung mga tukas. Mama, nga dili ko yung mga bus ride. Magkan tayo. Let's go! Dua ang motor. Ano
Good. Good afternoon. So, ngayon lang kami dumating. And, doon kasi yung entrance. So, dito ka pala kami sa zoo. Ito yung, kung naalala nyo, nung tawag, kung maalala nyo, merong vlog kami nung pumunta kami dito, maliit pa si Hagrid. Yun yung mga noon pa na vlog. Pwede nyo panoorin yun. And I think baka may improvement dito. So ilang beses na kami pumunta dito guys, kasi ito talaga yung gusto ni Hagrid. Mahilig siya sa mga hayop. Hayop talaga. Hayop. Hi pa. Ayan si Hagrid. Hi. Say hi. Gorilla. Uy. So ayan, doon yung entrance. Medyo malayo. Nandun lang yung motor. Oh, na sila inana. Bongga na. Magpahimo gid ni Sada. Sa una pa man. naaman ni sa una pero na Sa una kung gani mo wala man. Bawa pa to yung pandemic manggod. Salamat. Ayan. Kanumdum pa ka ani? Vlog ba na ini? So eto guys, ayan, meron silang kainan. Dito, pwede kayong magbaon. So wala naman silang problema kung magbaon ka. Dito yung mga butterflies. So, I think iba yung bayad niyan. Hindi ko alam kung ngayon open pa. Dati kasi may bayad yan eh. So, nandito na tayo sa Wow, in fairness, malinis na siya. In fairness. Dati yung last punta namin dito ang dumi. Ngayon, in fairness, ha? Hello, in fairness. Wow, bongga. Bongga. Saan lagay ni siya? White rat. Kamanang ko na yan, ganyan yung pig. Ay, hala, sa una, wala pa ni Pang. Ang ganda. Ganda dito, guys, oh. Bongga. So, meron silang mga, dito. Ano? Ay, donkey. Ay, magna naman siya sa una, donkey. Ito naman, oh. Caria porcelos. Favorite niyo ba? Wow, bongga. Caria porcelos. Cute kay doon. May rabbit, oh. Dahan na kasi lagbag, oh. Mama. Hala, bongga. Dapat ay mangilagay ng likod. Dagko kayo do. Ay, bantam. Hala ka, bongga. Guys, ha? Ha? Aman. Ganda dito, guys. Ang ganda. So, hindi na siya gaya ng dati. Ay, bongga. Agay, di ka pwede nak. Allowed only for the age for 5 years old. CR? Anay, CR? Bongga na. Wala, nice na kaayo. Lapis pa na. Lagay, gwapo na kayo do. Hagrid. Ay, bilat siyang ina. Uy, ayaw, di kay basa ba? Lapok ba? Sige, di naman siya, oh. Ayaw, lagi kay lapok. Ang ubuso mo. Mo ang bata ba? Di ba, duyan naman. Ayan guys, muna ako CR. Ang ganda dito. Na-appreciate ko talaga kasi nung pumunta kami nung pinakauna, di pa ito na maganda. Yun, ang dami ng kainan. In fairness, bong. Ayan, ito siya guys. Merong mga isda, pero mga tilapia lang puro siya. Pero, in fairness, okay naman. Dati wala pa to. Wala man pa no? Before. Kung wala pa to dati. Medyo maputik lang kasi maulan. Ha? Ay, taka lagi labot. Ganda. Ganda na siya. Oh, dulo. Nice na dito. Fairness. Yung 150, yung 100 mo, malayo lang sa, yun, 250 sa Pugo na. Ito meron silang American Black Duck. Diba? Bongga. American. Diba? Parang nasa talaga, probinsya talaga to guys. Nung wala nilang ostrich, under day. Isa lang gihapon nilang ostrich. Lalo, uy. Ito raw, kumakain yung ostrich. Medyo okay na yung kulungan niya kasi before, ayun, before kasi,
Hindi pa ganda yung kaganda yung ano. Nawala nila mga tiger pang. Pwede ba na? Ha? Ano bi? Ito kapit ako. Hinay kay denlog kayo. So, ang daming manok. Pupunta ka dito guys. Para talaga siyang ano. Kasi oh, di ba? Puro yan mga ano dito malamig kasi puro mga kahoy. Yan yung maganda. Diba? Ha? Diba naman ito, baboy? Anara, hala. Dako na guys siya do. Dako kayo na. Bat-belled pig. Dati nang pumunta kaming liit pa nito. Paano? Ngayon laki-laki na. Mama, di ba? Iba din to guys. Hindi ko alam kung ano yung pangalan nito. Wala siyang ano. Pero iba yung nguso niya. Mataas. Wala nakalagay na ano eh. Cute. Leopard cat. Basi nagtago. Gamay, matingali kayo. Ha? Gamay, oh, tanawa, oh. Cat man, nga, di maningon nga leopard, nga katungkuan. Oh, kumikoyo. Nagtago siya din, oh. Oh, naman siya kuan, oh. Mama, si Ben. Ha? Cat. No? Ito mga pato, man to dari. Ay, nara ang tiger. Hala, gamay lalagi. Yun yung tiger guys, oh. Gama, isoy. Ha? Di ba? Duha ka buhok sila. Uy, yan guys, oh, yung buhaya. Ano ng buhaya? Ayun, oh. Yung buhaya. Mama, di ba? Bridge, mama. Yung mga tiger, Panthera tigris. Habitat nila Siberia and Asia. So, endangered na din sila. Ayan sila guys, oh. Niwang sila pang, no? Or mga bata pa ni. Di kitong las itong anhi, kidagko makitong tiil. Hala, bongga. Nag-swimming siya guys. Swimming na swimming. Ayan guys. Pasensya na yung mask ko nakababa kasi. Ayan yung mga ano. Titingnan natin sa malapitan. Bakit saloy? Ang isa kay daw kayo ka na isa kay Ha? Didi. Kana isa kay daw kustanan ka Didi. Bong. Quack, quack. Oh. Ito hornbill. Rufus. Si Rufus. Rufus horn. Buang. Ay, eagle man na pa, oh. Isa na ang eagle. Ay, murag Philippine pan pa. Kat di ba ito siya nga sa yung buhok? Bata pa manggod na. Mga 2 years old pa na. Palawan, hindi na. Jawa na! Patsyok ibay. Minsan na yung kuan. Wala may sulod. Ayan. Ma, puso ka ng alas. Ay, oo, may halas dito. Paakong ka. Ano sa makakot? Ano na? Nag-gate ka nga. Dito tayo, meron dito ano. So dito, ang gulak ka. Bear cat. Ay muna ka tong bear cat na. Nakakita lang ito sa personal. Kita ng ba ni? Ito guys, nakita lang namin to sa, nakita pa sa Nat Geo, no? Or sa, BBC. BBC Earth ata yun. Yung bear cat. Nakita na namin sa personal. Lakad ako kay pang, laka papa. Laka, tambok ka ayo, Lord. Muna yung mama ni. Ha? Mama, kadako kayo. Yan yung mga anak, gagmay, oh. Papa ni wala lugar si Pleo. Laka. Bear cat. Bunga. Ako, kita yun. Ayun. Nadumdum ka sa una, anak. Nadumdum, magani siya sa una pa. Katong nag-ana ba? Katong magbahog siya.
Abuga bi, abuga bi. Abuga. Dagana ba, dagana? Ando no. Gusto ko dito kasi maano. Ayan guys. Ang gusto ko talaga dito nakaka-relax kasi province to. And tahimik siya. Oh. Kani-gani yung lubog ko. Yung mga koy. Lubogers. Ayan siya guys. Oh, wala pa kayo na ako. Ang hangin dito guys. Ang sarap ng hangin. So, dito tayo. Kain tayo dito. Ito, coke. Ito, coke, uy. Hagrid. Asa man ka? Nagtirago na siya. Okay. Okay, yung bet mo. Guys, kain tayo. Tulog lang. Ha? Lo, tai. Ano kayo sabi? Ako marami. Kaplatin niyo. True. Yes. Na-flash daw siya, wala matay dyan. Hoy, batahoy, taga-ipod ko nga na. Ayan guys, Angel Burger na lang yung binili namin. Ay ba? Oh. Mama. Ano na pumunta? Ano mo, ma'am? Mama, tumulong ka ato katong. Palit daan ba? Mama, dumdum ka ato. Tong kuwan mama ato nagawid ni Papa og baby tigers nga duwa ka white. Asa naman to sila? Gisel na gani. Gisel na. Ano man? Hindi nila ka-afford o pabahog. Ma! Ano naman na? Pila? Oh, litro? Duha. Ayo. May juice. Kapil ni tanan ba? Tanan ba? Nak, magpapid ka sa ila. Palit ang bahog. Magpalit ang bahog, pakaon ka sila. Magpalit ang bahog, magpakaon ka sila ha. O tanay ito ka, pila yung bahog sa kuan. Oh, pila ang bahog sa so dyan ito, dab. O tanay. Saan dinagkanan? Nakita yung ano. Diduol danan. Kapalo sila no. Giduol Open. danan. Ambi. Ayaw ko ano. Kuwan tagay siya, tarong pa. Oh. Hindi man, ipahawiri siyang kamot. Ana ra ka ha? Ana ra Ay ka? ko na i-love palabay sa niya. Hoy, ayaw. Ay, labay. Dulaw na sila good. Maduol sila tanan no. Sige. Ana ra. Huy, Hagrid. Ayaw ilabay, paminaw ba? Ana. Maduol na sila. Sige, ana sahan. Oh, di ba? Oh. Do ayo. Ayaw, kahadlok. Oh, tanawas ka. Ikaw mo, duha pa. Ayo na. Ayaw. Ano? Wow, bongga. Bongga. Sige. Ay kadlok. Sige. Ay, gadlok. Adlok. Manok. Ako hold mo hands.
Dupaka. Isar. Iduha kay para. Ayaw, ana. Bukang. Ikom-kom sana sa. Meron. Na, Ay, samok. sama ko ni sila eh. Oh! Ibalik. Karang mabe. Ayaw, tihak. Dagan ka sila. Ayaw, sa sakon dito sa laay, sa lamisam. Gano si Kenda. Ah! Agami! Okay, diri na sad mi ban. Oh, dito ko. Gigi kami. Ay. Nak dito ka tungod dak tindog. Aray ko. Pizza na ko sa imong tungod para sa imong dol sila mo. Dito ko. Ay, sana ko sa mo itin. Okay mo? Ay, ba, pinaras ka, Isa. Ay, Naras lang. cellphone. Dito ka ko. Gi. Bata. Hadlo ko bata. Hadlo kong bata. Kapila daw siya. Mabili siya katapila-pila sa unang abing niya paan siya. Ibahog na. Di ba? Saka ginako. Oh, yun silang kuha na eh. Ha? Yun silang kuha. Gata pa ito lang tayo girmi ka. Hello guys! Ayan, pauwi na kami pero nagpahinga lang kami dito kasi inaantok na talaga kami. Tingnan nyo, yung sunset. Dito kami sa dagat. Ayun, sila Papa, si Hagrid.